Good morning po mga bro and sis at welcome po muli sa panibago nating vlog. Ang vlog po natin ngayon ay tayo kuha ng bibiling baboy ni Master Founder Bray. Sasamahan ko po siya. Bali ako po yung nagrekomenda na sumama sa kanya para makarating naman po ako makapamasyal sa parte ng Bulacan kung saan binibili po niya yung mga baboy na buhay at ay inuwi po namin dito sa Pampanga. Ayan, bago po nating pagpatuloy ang ating video, pasok po natin ang ating intro. Hindi ko na po ibibideo yung pagpunta po namin doon sa farm. Wala po dito sa amin sa Apalit hanggang sa makating po kami doon sa Bulacan. So pagdating na lang po doon ko na lang po umpisaan yung aking pagbibideo po o aking pagbablog. So sana po makarating kayo hanggang doon sa dulo, mag-enjoy po kayo sa pamapanood. Gaano ba kalalaki yung mga baboy doon, ano ba ang timbang, yung isang baboy kasi may nakita ako doon yung timbang niya isang peraso lang 278 kilos. Wow, Ganun siya katindi. Nagulat ako pagdaan doon sa timbangan, 278 kilos isang baboy. Walas stick. Ganun kalalaki yung baboy doon. Meron pa daw kung mas mabigat po doon, inaabot ang 300 kilos. So, ayun, tara, sabay-sabay po natin makita, tignan yung mga baboy doon. Dami ho. So, tara, may na po. Ayun, nandito po kami ngayon sa bilan ng mga baboy dito sa Bulacan po. Ayan, may bill po ng baboy, kasama ko si Master Founder Bray. Para po kasayin sa linggo. Namimili po siya ng baboy. wow. Yan. Nakikit ko sa kapito sa loob. Lalaki mo ng baboy dito mga lahi. Mga lahi po yung baboy. Tatapat ko po sa inyo yung camera. Ito lalaki ng mga baboy. Dami. Ito mga patiner. Ito bulugan. Parang gaboy doon. Oo nga parang native ano po. Kulay ng native. Alis meron na yan. Po, partner po. Sa partner daw itong mga to. Nakita nyo, lalaki ng mga baboy dito, no? Yung pinunta natin doon sa kapila, mga partner po yun. Yung mga nandoon.
number na po yung mga baboy. Mga tanda. Mga nasa ilang kilo kaya ito? Laki. Lalaki. Ay, laki na. Tumayo. Kung kayo po magpapakasal at naghanap po ng baboy, suggestion ko lang, dito, daming baboy. Makakapamili pa po kayo. Ayan, yung mga number na. Ibig sabihin niya, magpagkamilan ko na daw, may kilo na yan. Pero kung kilo, hindi mo doon na yan, timbangan nila. Dito, yung mga may konting budget, pwede rin dito makakapamiliwan, makakabiliwan ng baboy. Sarap ng mga tulog, oh. Sarap po ay patulog-tulog lang. Kagising, narinig ako. Ayan, time check po tayo. 8:20 ng gabi. Yan, galing po kami na Balit, Pampanga. So, salukuyan dito kami sa Bulacan. Yan, bumaan po kami ng Gigito, Bulacan, tapos po dito. Yung dating pwesto ni Boyki sa tindahan dito sa sa Bulacan, yung dito sa Santa Cruz po yun. So, yun, nagaan ko kanina. Punta kami dito. Yung bago niyang pwesto ngayon sa tapusan ni Bimat, hindi ko po alam yun na kayo. Kaya, wala pa. $272 kilos. Yung isa na yun, 272 kilos. Balik na rin zero. Yung mga bro, ang laki ng baboy, 272 kilos. Yeah. Eh siguro ito ganun din ang timbang nito. Ayan, ito malaki na ito. Nakanga sa 270 kilos pa rin yan, ano? O higit pa. Ito na pala yung napili ni Master Founder. Yan, may pangalan na ito. Pala yun. Tatapos ko sa inyo yung camera. Wow.
Wait. Okay na. Sakay na lang.